Mga bay, muling nagbabalik si Born to Ride para maggawa naman ng panibagong vlog, no? So mga bay, at this time hindi tayo nakamotor. Ito na yung ating kwento ng lansangan, no? Mga taong namumuhay sa kalsada na ito yung naging buhay na nila araw-araw nasa lansangan, no? Para kumita at kumayod, no? Para sa pamilya at sa mga munting pangarap. So at this time mga bay, meron tayong tropa dito na pumayag na maging pahinante muna ako ngayon, no? So this is the second trip niya na. At ngayon second trip naman ay papuntang warehouse, no? So ang aming pangarga ngayon ay mga grocery na dadalhin namin sa Calawag, no? Yan si Tropang Ace. Yo, what's up? Yan. So mamaya itanong natin sa kanya ang lahat nating gustong malaman sa loobin ng isang truck driver, isang delivery driver, no? Kung ano ang pwede nating matutunan, no? Baka pag napanood nyo tong video na to, so merong idea kung paano ang tamang pagmamaneho, diskarte, sukat, lahat, no? Etc. Kung ano yung mga lisensya na pwede sa isang truck, no? Pero itong truck na dala namin ngayon mga bay ay 4 wheels lang to na close van. Pero sa mga previous niyang mga trabaho, sa mga nakaraan niya, kaya mga 6-wheelers ang kanyang mga dinadala, 10-wheelers, talaga naglalaki ang truck. So ngayon pahinante ako, kinakabahan ako kasi first time magiging pahinante ako. So kanina napalaban na kami sa hakutan at kargahan ng mga gamit, meron kasi naglipat ng bahay. So mamaya continue natin yung vlog natin, yung mga kumaga, yung mga itatanong natin sa kanya pag nandun na tayo, no, sa Lipa, pagkatapos namin ikarga yung mga paninda. Kasi pagkakaalam ko kasi hindi kasi pwedeng kumuha ng video doon sa loob ng warehouse, so kaya wala tayong makukuha ang video doon. So pagkatapos na lang nun mga bay. So mamaya baya continue tayo at kapit lang kayo dyan. There's not much to do when all I can is thinking about you not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing... Yan mga bay, dito na kami sa loob ng warehouse. So habang naghihintay tayo na mailabas yung mga item na aming i-deliver sa Calawag, sa isang mini grocery. So tanong natin si Tropa Ace kung anong mga isang experience, ano isang karanasan ng isang truck driver, no? So alamin natin lahat yung mga nararanasan nila sa tuwing nasa biyahe sila, no? So Boss Ace, kamusta ka naman bilang isang truck driver? Okay naman, masaya, nakakagala ka. Mahirap dahil wala ka sa pamilya mo, lalo pag malayo ang biyahe. Oo nga. So nandun pala tayo na sacrifice sila para sa pamilya kahit na malayo. Mga minsan ba tumatagal kayo sa biyahe? Ha? Tumatagal kayo sa biyahe? Minsan? Tumatagal, lalo na pagsabahan. Yan, nung nagbabiyahe pa ako ng Leyte, mga 6 days bago ka makauwi. Depende pa yon kung ma-stranded ka o hindi. Okay. Kung hindi na-stranded, masaya. Pag na-stranded ka, walang kita. Abonado ka pa. Okay, so sa gantong ano pang iba mong na-experience? Ano yung mga yung mga pinakamahirap? Ano yung mga biyaheng pinakamahirap na nararanasan ng isang truck driver, no? Isang pag may deliver kayo. Mahirap pagka ganito, truck, halimbawa nagkulang yung pan-deliver nyo, magkano lang sahod ng truck driver, tapos cha-charge pa. Tapos sa daan, siyempre di maiiwasan, minsan aksidente. So wala pa namang nangyayaring malalang aksidente. Pero pag naging driver kayo, kumbaga naman, di naman aasahan ng aksidente, pero kasama na yon sa araw-araw na trabaho bilang driver. Okay, so ayun mga bay, ang sabi ni Tropa, hindi madali ang isang truck driver. So minsan pa nakakaranas sila ng
ng panlalait o kaya panliliit, no, ng ibang tao, no. Kasi isip nila porket truck driver lang ay napakasimple, no. Hindi nyo ba alam, napakalaki ng sakripisyo nila, no. Mahatid lang yung mga pangangailangan ng mga tao, no, yung mga pagkain. Ganun tulad nitong dala-dala namin na mga grocery. So pagka walang mga truck driver o kaya mga truck na yan na naghahatid ng mga pagkain, lalo na ngayon yung mga nasalanta ng mga bagyo doon sa parting Visayas at Mindanao. So napaka-importante ng mga truck na yan, no? Yung mga driver na yan, kasi sila ang naghahatid nga ng ating mga pagkain, no? So pa, sa ano ang yung may tutulong, no? Paano mo sila mabibigyan ng payo bilang isang truck driver? O kaya naman yung gustong maging truck driver, ano ang yung may tuturo sa kanila sa experience mo, kung paano nila itatansya yung laki ng truck niya, kung ano pa man, kung paano niya imamaneho ng tama. Ito muna, bago kayo maging truck driver kayo, dapat maging tapat kayo sa inyong trabaho, kasi nandyan, minsan may over, minsan may sobra-sobra talaga yung pangarga. Dapat ibaba nyo ng tama. Huwag nyo iuwi sa bahay, kasi huwag nyo pagpapalit yung trabahong pangmatagalan para sa panandali ang pera na hindi naman galing tama, sa mabuti. Pag sa truck naman, nung nasa Unilever ako, 10-wheeler ang hawak, nag-umpisa lang ako sa pahinante. Ngayon, ang nagbabase lang ako kung paano ko nadadala yung mga ganong truck, yung malalaki. Isipin mo yung isang truck, katawan mo. Isipin mo na parang relax ka lang. Kumbaga parang parte, no? Parte ng katawan mo. Tingnan mo lang sa side mirror, may side mirror naman yan kung tatama. Pero sa una, mahirap. Kasi kumbaga wala ka pang experience. Pero sa bandang huli, meron na. Okay yun. So, sa madaling sabi mga katropa at mga gabay dyan, kailangan tansyado mo at ramdam mo at kabisado mo yung laki ng truck mo. At siyempre talaga, napaka-importante pala ng pahinante, no? Ngayon ko lang nalaman, mga bay. Kasi nung nagpahinante ako, pag ganito na truck ang hawak mo o kaya close van o aluminum van, so blind spot yung likod, no? Hindi mo siya kita. So kailangan talagang nandun ka sa point na magiging alalay ka talaga ng driver mo para maging maayos ang yung pagmamaniobra o kaya pag-atras, no? Kasi hindi mo kita yung sa likod, no? Kailangan alerto rin, no? Napakahalaga rin talaga ng pahinante ngayon. So ayun mga bay, sana experience ko ngayon. Hindi pa tapos tong biyahe namin kasi nagkakarga pa lang kami, nagsisimula pa lang ang totoong laban, dahil ang biyahe namin ay higit kulang na 300 km, no? So tansya ko darating kami doon kung matapos kami ng mga 4 o'clock. Tansya ko ang dating ko doon sa mga 10 ng gabi na, so masyado nang late, no? So pagod na dahil sa biyahe pa noon. Saka hindi madali mga bay, dahil ikaw pa magkakarga, ikaw magbababa ng yung mga pangarga. May ganun na time, may mga ganong warehouse na kailangan ikaw mismo magkarga, no? Paano lang kung napakarami mo ikakarga, di ba? So sa naranasan ko ngayon kasama si tropa, yung kagaya ni Ace, ni tropa, na wag natin masyadong laitin o kaya naman maliitin, dahil hindi nyo alam kung ano yung mga sakripisyo nila, no? Para sa pamilya, hindi lang para sa pamilya, pati na rin sa mga namimili ng mga pagkain, dahil kung wala talagang maghahatid, wala kayong mabibiling pagkain, no? Di ba? So ayun lang mga bay, at masaya ako narinig kay tropa na meron tayong natutunan. So pala huling tanong, ano pala ang yung mga lisensya na pwede sa sa truck, no? Kagaya nitong dala natin ngayon. Kailangan dito 1, 2, 3 ka na professional, kasi mabigat na yung timbang na dala mo. Pagka 10-wheeler bus, dapat 1, 2, 3 professional. Sa ngayon sa lisensya natin wala nang number, dapat ABCD. Tapos 4, 5 pataas yung nasa lisensya mo sa likod bago ka makapag-drive ng mga truck. Okay, so sa madaling sabi mga bay, ang kailangan talaga ay yung mga professional na, no? At 1, 2, 3 yung kailangan na nakalagay sa restriction ng inyong license, no? So kung nagbabalak tayo, kung wala, alam nyo kasi mga bay,
ang pagiging driver talaga ay talagang napaka-importante, no? Isa na yan sa magiging hanap buhay mo, no? Kung wala man tayong masyadong alam sa okay naman pinag-aralan, so basta may lakas ng loob tayo, may pananalig tayo sa itaas, at talagang maaabot natin, no? Kung gustong-gusto yun ng talaga natin. So kailangan lang natin maging masipag, magtiyaga, at syempre yung pwede kang pagkatiwalaan, no? Ayun mga bay, so hindi pa to tapos ang namin. Watch nyo hanggang matapos. Ayan ha. So magkakarga muna kami ni tropa. So pangatawanan na natin to dahil sumama ako eh. Kasi meron naman talaga siyang pahinante. Nakiusap muna ako na palitan muna natin. Para lang natin mai-share ko sa inyo ang isang buhay ng isang truck, no? Truck driver. At bukod doon, ma-experience ko rin ang gantong klaseng hanap buhay. So ayun mga bay, stay lang kayo dyan. Kita tayo mamaya. Hindi pa tayo tapos. So ayun mga bay, natapos na yung karga namin. So ready na kami para lumarga, no? Pakalawag. So ready na ba kayo para sa tayong mahaba-habang biyahe? So ayos lang guys. Tropa. Okay lang. So here we are. Tapos na yung pangarga, pero siyempre babiyahe pa kami. Ayan mga bay, tapos na yung ating unang kwento, no? At abangan nyo yung sunod na kwento natin kung kaninong kwento na naman ang ating aalamin, no? Yung kwentong lansangan, kwentong buhay na namumuhay sa kalsada, no? Hindi pa ako. Yeah, right. So, ayun lang. So, abangan nyo yung sunod na kwento mga bay, ha? See you on the next vlog. At nga pala, kung bago ka lang dito sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe, no? Para lagi tayong magkakasama. Click nyo na rin ang notification bell. Yan, so please support mga katropa.